WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Pantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Magandang tanghali po sa inyong lahat, mga kalalawigan, mga kababayan. Masanto siya kaagwan at siya namin agaw na eleksyon. At siyempre nayarin na Jad Sarayan Bagta at dakila Sara may asumpalmut yawalan ng boto. Dan nayarin Sara maarom at Presdan wadtan iraud ng Durumaran presinto. Tan nayarin wala rin mamipikalabat ayaw la. Nayarin wala rin ng paluun wala rin anak bay. Siyempre si kung naman siguro anggad alas 7 susamay butusan. Tagima po sa may butusan nanimana 5 to 7 may early voting ibabaga at malapod may alas 5 hanggang alas 7 para sa senior citizens sa PWD sa haratan. So ara may naigdan na pagkanaunawa at panjaduntan at masakbay ang makaboto. Tan alas 7 alas 7 kabusan yang gadnaan no alas 7 labi atan man so sa may oras nasay panagboto. Naniman at asakbay tayo mo tiyabi mo to di tanod presinto tayo di tanod Baluling Elementary School di tanod Bali na Mapandan yan iner at pansinti mo at wala ra talaga Sara may asakbay inanam daw sa may walan umboto na masakbay at panjadutan at say ko na dakil wala ra may manggusto mo lante mas maong lamay akauna. Pero wala matira may agasakbay at sa ilabayda wala ra may kwandalante na agtayo ni masaksakbay. Taim paano masaksakbay tayo at wala ni re masaksakbay yamang pakurong kwanda. At wala ra may balita lante ya say kwanda nabuwas na kabusan supan iter dane kwanda. Wala ra may tutukoy yung daya kandidato. So far, anong nung tema dito at Barangay Baluling Bali na Mapandan Pigara susamay Pigara may clustered precinct ditan 7 clustered precinct ditan at Bali Mapanda na ditan at Baluling Elementary School di may isatingan natin ta naruman susara may individual precinct katon na dyan sa kaya clustered precinct at amayamay so sa may butante. Naniman at 5 timo ditan at Balin Barangay Purtik Bali na Bugalyon at ay Purtik Integrated School Bali Duara so sa may kinditan may clustered precinct labat katon Agaylay Karakul na sa may pila. Tan dakelmet ya talaga so wala rin nan anamot ay asakbay 5 andukuro kay susamay pila hanggaman wala susamay covered court ditan pero parte na samay pila at wala ra ya talaga wala ra pataktak diya pampatuloy na say coverage na say Bantay Halalan 2025
At talaran nyo mo sa may report na saray kapaborito tayo, walan na manobserba at nandurumara presinto. Wala ra may singang toward incident, wala ran agawa, ni-report at wala rin baloy. Say for example, dito na malasiki. Sa may ibabagan walay sakoy singa shooting incident. Nayad na nagunuyan within our coverage at naantan tayo naanto sa may reaksyon. Nasay PNP Provincial Director na si Police Colonel Rolifer Kapukian. Tanta timot ay alerto susaray kapulisan tayo natan. Amin polling precincts udwatan iraw sa may kapulisan ay wala mambaban tayo tapanjan untan at naminti na susamay peace and order. Dan kumun ang gaman wala man ni kurit iraya ang toward incident at aglatan kumun na aruman. Hindi na po sana wala po sanang mangyari ng ganong kahalintulad na insidente nang dahil po nitong nagaganap na halalan. At hanggang mamaya sana ay maging mapayapa na, lalong-lalo na dito sa ating lalawigang Pangasinan. Bagamat meron pong mga bayan, wala rin baloy, iner, at ibabagan ang putang susamay labanan nasaray kandidato. Sa isa ko yung papaputang at sa atay labanan sa kandidato no maminsan at saray mismo supporters. Wala ra may supporter na sa kaya kandidato masyado ran maputang. At siyempre sa supporters sa kaya kandidato, say for example duara sa mula laban sa kay balay, both sides at maputang nayarin sa katutan sa panlapuan nasamay ang toward the incident. Kumun ilalon tayo jadsayan eleksyon at umpaway kumun niya tudtua susamay boses na karaklan. Hindi na mangyari sana tulad po nung mga nakaraang halalan na kaysyo may mga nangyaring ikangay manipulasyon sa buto. Sana'y maging malinis ang ating halalan nang upang sa ganon yung tutupong tinig ng ating mga kabayan ay lumabas. Yun po talaga ang magiging resulta nitong kasalukuyang nagaganap na halalan. Wala mo tiramay umpapaway. Balita singa ditan ni man monitor tayo si kapaborito Joseph ditan singa Luna Street Barangay Poblasyon at balay na ditan Binmalayay. At wala may allegedly at wala may asawa na sakay CVO o Civilian Volunteers Organization satan at manha house to house. Alabay ito ni ibaga singa mantatangguyur ni singa mga kampanya ni which is jad kaplusan satan at bawal total asumpal matlaman sa may 45 días o 45 days apata plutan liman agaw walan impang kampanya impantangguyur ditan impantangguyur impang kampanya tapanjaduntan at natangguyur sa kaibutante umbuto sa may sakoy kandidato. Say Binmalay at sakoy saro may hotly contested municipalities jaad Pangasinan. Siyempre wala rin sari kandidato tan. Of course, we have incumbent Mayor Merera
And the challenger, the former mayor, vice mayor now running for mayor, ay si Mayor Sammy Rosario. Aton agapang kulawan, no akin at malat susamay labanan, ditan at asalita iya balay. Same with the town of Banawag, may challenger at dating mayor mat. We have Vice Mayor Kim Amador, ay naging mayor from 2010 to 2013 manaya. 2013 to 2022 ay naging mayor ng graduate ya. Then he ran as vice mayor sa may 2022 analo. So vice mayor at Kaplasan sa ikwandalante agay gana tumuya non vice mayor Kim Amador. Asumpal mo lay termino to. Dapat pasumpalong tumat susama akayurong ya mayor natan ya si Mayor Ming Rosario. Pero si katumagawa ng laban nila, then sa ibalitad tan at malot iya talaga susamay labanan. Wala rin kaba tayo ya supporters of the incumbent Mayor Ming Rosario, ya mismo si karasulan may ibabaga ay malot susamay labanan. Ditan balay na Manawag. Pero duga mo may ibabaganan kasi few days ago apitungtungan tiya ay si Mayor Ming Rosario iya talagang very divisive. So sa political exercise ay election. Talagang untan pero sa kwanto at at the end of the day kada sa kaya kandidato kwanto at sa may gagala, may objective is to serve the Manawagueños kwanto. Same with other municipalities, same with other areas, iyasatan kumun so sa may talaga ay gagala at ay mangiter na say serbisyo. Kasi nasabi sa election ay may ibabagara. Ay yan nasabi sa may unyara ay panahon ara may sangkakaaro no aro mangkukulkul. Ano maminsan wala raman ingay yan, wala raman ingay mismong pamilya at ag-ira makapankukumpruntaan. Ag-ira aliwan saksakay so pasay pananisya no syupatan so samay iboto sanda no syupatan so samay suportaan no inside sa ikwanda kulkulan ingon nasa nasawa no amay lakit sana si iboto to amay bibalot sana naimat katon na talagan untan very divisive so sayay political exercise may the best candidate wins basta malinis sa may eleksyon. Sa hayahay arayay so aramay anggapoy kalaban. Wala ramay balay. Say for example San Fabian di Agbayanis Anupos. Di Tanada San Fabian. Then Judge San Jacinto, si Mayor Leo de Vera, tan si Vice Mayor Robert de Vera, sanama at angga pumat, susamay kalaban. Jad Pusurubio, si Mayor Kelvin Chan at angga pumat, susamay kalaban to. Wala ramay kinbut balot wala ramay balot ya singa walay kandidato
walay kalaban na sa may incumbent mayor, pero nibagan na makapoy, katon sara may arom hayahay lang lamang kwanda. Same as unopposed. Pero ang gano'n natalo bibilang sa may kalaban, no pigara may naalaton boto, si kato may bilang ang nasamay nayarin apabarong, walay diskontento, at sakay ya mayor ya akayurong. Dita na'y manaya, bali na mapanda, no? Wala ra may ibabagraya, dapat straight. Wala may karuya straight singa black voting. Sa kay kambutante, dapat ibotom may sakaya team kumpleto, pero singa kinmutan, may singa sintunado mutan, because I don't think yasa may sakaya partido no sakay kan butante may sakaya partido na inalam su mayor, inalam su vice mayor bibilang, at talap-tap met at sara may walura iya konsehalis to. Normal tan ang gano, say for example, walay mangiter, not necessarily from Mapandan, other municipalities. Singa ang iter kabibilang ay iter na sa may grupo at tila bitlan ya vote buying. Ipasan tila ya satan at panangaro ta si katutam malante sa ibabaga na saray kandidato. It's not vote buying. Pagmamahal lang, panangaro labat na sa kaya kandidato. No ang iter ka ang matiilaluan niya sa may grupo at si katulabat su iboto, kasi ang may sakaya butante siyempre mampilitan mandukdukmet di mad arum ira iya grupo. Di tanod balin na Mapandan, bali duwara sa may manlalaban ditan as vice mayor, may kanya-kanyang grupo. Ayay si incumbent former mayor, now incumbent vice mayor Gerald Tambawan. Although he ran as independent, pero sa balita tidsaya at waman at sa may singasikato so sa may susuportaan ng Mayor Carl Christian Vega. Pero wala ra may konsehal tungot balat iya talura. Then the former mayor si former mayor Anthony Doy Pinulyar, iya untatagam natan iya vice mayor, so say malalaban duaran dati iya mayor. Wala met so sa may grupo to, talura met so sa may konsehal to. Plus other independent candidates, singa labing-pito so sa may untatagam ay konsehales ditan da baloy na Mapandan. Insan man na si challenger ditan for mayor ditan balin Mapandan ay si Jaime Aquino. Wala ra may kinditan, no akin kasi. Aram may incumbent councilors, aram may waluray incumbent councilors, wala ra may ibabagaraya duara sa may ilaluan, may singa sigurado ya makapili. Of course, that is based on opinion nasaray butante. Pero wala lang tira may kyan, may pakurong. Dipindilad tan, tas sekundara marom, akasabidya, so sa may iter ng unyan kandidato. Akit iboto kay, sa iboto kaya ang iter. Pero agtaymot manisya, ya amin, ya sari butante, at uman sulan isip daya na siya akapangiter, si katulabat su iboto ra. Si katayo sa manisya, ya mas dakil ni, ya sinsya, sara may butante,
So talagang mampili ang iterman o dinuande at pilin da sa may walad liknaan da iya makanipugan iya walan unyurong bilang sakaya opisyal, bilang sakaya municipal councilor di Tanod Balay na Mapandan, and of course siyempre Jadsara Arumya Balay. Sakay at Sara may hotly contested congressional district yaud luyag na Pangasinan. At sa kumanam ya distrito yan inar nanunutan ara may imbabanag iranagaw at wala sa may sakay ya untatagam ya kongresista. Ya dati mutla o kaplusan manaya ay si incumbent Representative Marlene Primisia sa gabas ng 6th District of the Province of Pangasinan ay si kalaban to ay si Gilbert Estrella. Allegedly wala may report tulante Sara Estrella sa utulan man sa salig na boto at wala ra may binibilaton balay at 3,000 pesos each. Pero atay panagsaliw wala raw sara may manggagawad satan, pero ang gano'n ng saliw kamot agmo ilaluan iya si kaso ibutora. Actually wala may sakimot na kandidato ay talagang balitado mo't iya walan nan iter nan saliw mabangil na enter to, pero sa ikwandari totoo no antumay liknaan da labayday ang gano aganan iter it si kato so sa may ibutura katon nangningan tayo, wait and see po tayo dahil mamayang gabi may trend na po kung sino ba ang mga mananalo sa iba't ibang mga bayan, sa iba't ibang mga congressional districts dito sa ating lalawigang Pangasinan. Laban na kuhuang ko tan batawil mo't ditan at 2nd District of the Province of Pangasinan. Sa challenger ay si incumbent Lincoln Mayor Leopold Batawil at dati mutla ay binubunantutan na posisyon as representative of the 2nd District of the Province of Pangasinan 2010 to 2019 nang graduate ya. Then 2019 he ran as mayor of Lingayen, re-elected in 2022. Wala ni kumonso sa may nakukiraan ay nakukiraan niya sa kaya termino mang-graduate niya kumon by 2028 bang balot limaban ay representative o congressman di Tanod 2nd District against may ibabagaran maiter na say ayuda ay si Congressman Mark Kuhuangco. Katon sa kaitan at sara may isa po yan sa mga distrito dito sa ating lalawigang Pangasinan na kung saan ay tinututukan po naman dahil mainit po ang labanan, mahigpit po ang labanan. At sino kaya ang mananaig? Is it Batawil? Makakabalik po kaya? O kaya manatili po kaya itong si Congressman Mark Kuhuangco sa kanyang posisyon matapos nitong eleksyon? 29 na minuto, makalipas po naman ang alas 12. Magbabalik po ang ating special coverage para sa kaugnay nitong Bantay Halalan 2025. Makalipas po lamang ang ilang paalala.
putang-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang putang-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang putang-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Well, walang tila. Na 32 minutos kasumpalan na alas 12. Siya nga pala. Thanks to Rob Erfe Mejia of Mama Lulz for our food on our special coverage of Bantay Halalan 2025. So, mampatuloy tayo sa special coverage na sa Bantay Halalan 2025. Panunot labat, aram may agni Akamoto. Mas maong siguro dyan sa tapan dyan untan at singa ma plus usamay panagbuto tayo manggawa tila na sa may kudigo. Kudigo insan sakalun tila sakalun kunda may mana dakula aga makatalos sa tay salitan sakalun. Tanu sakalun kamo singa amay tikelun kunda no jad Tagalog. Sakalun that is kupyaan. Jad Aralumya Pangasinan. Say for example jad saray konsyales no singa syudad Walura at ilista tira may kangaranan insan isula laman susara may numero at panjaduntan at mainumay susamay walan panag-shade tayo. Then jad saray senador 12 isula tira may kangaranan da tapian agtayo la nunutanunot ka sa biid presinto ta si katutan so sa may kabayagan, especially yanatan lante
at amay dimaisot susamay clustered precinct. Dimakal susama individual ya presinto at sakay clustered precinct. Katon noontan, lapud untan so agawa, just expect ya samay pila at mas andukay. Insan amay ken bibilang amay jad party list isula tila may numero tapan jad untan at agtayo labasa at agay lay karakol susara may kandidato para at say party list. Yan dyan untanot mainumay susamay kaboboto. It is for convenience mat na si katayuran butante no akataryela mismo susara may butusan tayo. Nawala ra may butante ya kasabid presinto insan labat ira tangay. Say maira pud saman no tangay tila tangay singa bibilang konsyales. Konsyales ud saray baloy, konsehales at saray syudad no agtayo ng gaway listaan nuno tila nunot impano say nununutun tayo at alagar ka ta impano agkunisulat maangapang ang iterad siya napakurong kanyo babalag panimat so interto naane alingunan nyo so palamang kasi so ang iterad siya nabalag ya pakurong. Naani kapawayo ibagayo ay sayang tani si unyan kandidato unyan kandidaton konsyal sa intertudsyak unya medyo malaglaem inkargatod balde inkargatod timba ay dakel susamay kargato ikumpara sa ramaarob sa inibutok laingon amay melmelag ya kantidad su interda katon mamaong laman ya talaga ya walay akatarya yakupya untayo apian mainumay susamay kaboboto. 37 minutos kasumpalan na alas 12. Talarnan nyo ni susara may situational report manlapod saray kakaiba tayon at saray kapaborito tayo yawalara at arum iran nandurumaran presinto yaman ko cover nasay kaplisan nagagawan eleksyon. Kumusta la kasi ditan ed syudad na Urdaneta sakitan ed sara may hotly contested LGU ed sayay eleksyon at say kwandalante at Maxil ditan susamay pakurong there is an aliwamata si kritutan ay talagang untan so agawa ditan ed syudad na Urdaneta dan sa ikwandara arum manalo siguro sa may makwarta pero sa ikwandara arum agtulabay ibagay sa makwarta agtulabay ibagay samay ng pakurong at si Katoso manalo. Wala ra may singa possible election related incident ay agawa ditan ed syudad na Urdaneta antes na sayan agaw nanunutan ditan ed barangay Pimaludpod wala may CBO ditan walan pinaltog tan satan at inatoy. Nakakalungkot po singa makapaermen ya lapulabat ed samay eleksyon labanan ed politika dahil lang po sa labanan sa politika ay merong pong buhay na nabuwis. Sayan eleksyon at ibabagay talagang hotly contested
ang gaud tagay including party list representatives tanuntan met at saray senador. Sa kaya rason at saya susamay preparasyon at sa 2028 elections the expected may ilaluan ya panlaban anon House Speaker Martin Romualdez tan si Vice President Sara Duterte. No pantutungtungan at sa may labanan at senador, dyan po nakasalalay yung kapalaran nitong si Vice President Sara Duterte patungkol po naman doon sa impeachment case. Parang walo yata, walo raman amo, pitura. Ay impeachment cases iyawalan in file against the Vice President. Tanudakal susamay umpaway ay kapartido na sa kaplusan ya administrasyon then possibly balag susamay tsansa ya amay impeachment case laban at kinan Vice President Sara will be successful. Tansay nalatimot yung impormasyon no akin at umanla amay malat ya labanan wala ra may ibabagay busbusay kwarta at say party list representative agtila bitlaan pero kabatan ya Pangasinan no dinantan ya party list so talagan nan busbus kasi ang gano inarya baloy at sikatutan so narirengel mo ay party list not based in Pangasinan nag-ingan akabase aditan da probinsya na Abra. Ya satan at kaalyado na say kaplusan ya administrasyon. Wala ramay nalatimot ya balita yang God not only in Luzon pero including Visayas and Mindanao at untan na at wala ra sa party list iya talagang manggagastos na ang kakabalag. Both sides. May Jad Campo na administrasyon, tan Jad Campo na dating Presidente Duterte. Yan natan at wala the Netherlands facing charges may crime against humanity because of that war on drugs. Actually, nanduruma, may singanapag sa opinion tayo. Opinion na saray karaklan ipaakarudsatan, wala ra may mga ibaga, ay singabalog. Ay talaga so kasalanan na dating presidente because of that war on drugs lapud wala ra may collateral damage wala ra sara may inatay wala ra may talagan disgrasya tan syempre ara may pamilya nasaratan ya ibabagay ya drug personalities at labay daso sa may agawa pero on the other side syempre singasay siya personally sakay kan atang during that time nun amay panahon ng Presidente Rodrigo Duterte para dyan sa siyaksi nga marakap kwa mo kasi nung nanunutan antes na sa may before the incumbency of the former President Rodrigo Duterte at grabe so sa may problema od illegal drugs dyan Pilipinas. Nandun po naman sa punto na kung saan no sakay kaya atang bibilang at saray anak mo at si teenagers bibilang plus dan manaaral waman susamay singa napapagaan ka no kasi because of the problems on illegal drugs dyan bansa no amang kasi susamay singa pangarap mo mat amay ambisyon mo at samay anak mo o ambisyon na sa may anak mo
ay walan makasumpal, magkaroon pa makapagtapos ng pag-aaral at magkaroon po naman ng magandang kinabukasan, magkaroon po kaya ng katuparan dahil sa problema sa illegal drugs. Kasi no say anak mo nun saman before the incumbency of President Digong, ano singa walay nila to, say for example limad iskwilaan at medyo alanganin su oras, may oras expected yasatan at unsa bilabong at aga si mabe ano maminsan mapaga kala taimpano na ani biktima la na say illegal drugs, impano na ani at ang guyur la ay yaman usar na sa may illegal ya droga. Insan, say for example, ang gano'n si ka at talagang disiplinaryan ka at anak mo. Ipason mula ya say anak mo bibilang at talagang may walay tiwalam. May tiwala ka na hindi gagamit ng illegal na droga. Ang isa po sa pinangangambahan mo noon ay baka makursunadahan ng isang drug addict o drug dependent yung gumagamit ng illegal na droga. Kasi alam po naman natin na marami pong krimen na masasabi po natin na drug related. Walay ni-rape da say suspect drug addict. Walay sinaksak da say suspect drug addict. Wala subinugbog da say suspect drug addict. Dakil iraman ni insidente before amay nagmaliw ya presidente si dating presidente Digong. Pero ang tatimot sa agawa na during his time at lapod malot ya kampanya on illegal drugs amayamay ay amay drug laboratories marami po namang mga drug laboratories na nabuwag dahil sa mahigpit na kampanya sa illegal na droga. Tulad po ng nasabi natin sa unan, depende kung saan ka po tatayo. Say for example, yung kapamilya mo na napatay ng mga kapulisan dahil yan ay sabihin mo drug pusher halimbawa o drug dependent. May raid yung mga nanlaban sa mga otoridad. Pag napatay yung kapamilya mo ng ganyan, siyempre doon katatayo sa mali yung ginawa ng nakaraang administrasyon. Nakaraang administrasyon sa bansa. Pero pag halimbawang ikaw ay magulang, kapatid ng halimbawa ay biktima ng panggagahasa, biktima ng pagpatay ng suspect ay isang drug addict o drug dependent, doon ay masasabi mo ni bagam ay yamarakep susamay ginawa na say kaplusa o samay dati administrasyon dating presidente Rodrigo Duterte. Walay nakagiraan ya 11 minutos antes na alauna. Oy, jaod syudad na dagupan. Aya susamay sa kaymet ya lugar. Iya talagang hotly contested sa bagay abayaglaya. Ensan usay pantutungtungan at sa syudad na dagupan ang gano anton panahon at singa panoy politika ja at syudad na dagupan. Ni bagak lante ya eleksyon na Lunes kaimbuasan Martes politika lalamet susamay pantutungtungan.
Sa bagay, sublayan la. Mansusublayan la bat susamay Duaran Pamilya Lim Fernandez. At ano nanunutan amay 2019 sa Mayor Brian Lim. Pero amay 2022 analo si Mayor Billy Fernandez. Agan talabat no makasublay Laray Lim o dino mansin siya at poder, mansin siya at pwesto ayay si Mayor Billy Fernandez. Tayo dakila mga ibabagas kunda sana all tagadagupan ang lapod sa ta ibabagara iya ang kakabalag iya pakurong. Siyempre kanya-kanyang isyo, wala maibabaga ng Mayor Billy Fernandez yan manalo Ray Lim ang tulalamot kasi susama ilakura. Ito ta sa itutukoy yun to yin lako amay Macador Building ng saman. Pero abayag lata na isyo. Nun mabilay ni si dating Mayor naging congressman mo iyan na 4th District Benji Lim aratan ya isyo regarding that Macador Building at kinlaratan amay naubatan laratan haya sa ya isyo. Natan singa amay sakaya puunan yung ibabaga na sa kaplasan yung administrasyon iya accomplishment at sayay inyurong ng Mayor Billy Fernandez at ayay so road elevation. Hala po ara may dalan ng saman ang gano ang gapoy aliwan mamauran. Wala ra may lugar ang gano high tide labat, ang gano panoy Tiagaw at nadililap, mairap so kalulugan. Say for example, ayay kanto ay na kanto na Mayumbo Del Pilar tan AB Fernandez East anay so Arellano talagan aralim niya especially no walay bagyo, walay bagat at talagan aralimtan. Tan halos buong dagupan medya taptapo Perez Boulevard pero downtown talagan aralim Tapwak area aralim pero natan because of this road elevation at nibaga na sara may walay luganan nibaga na sara motorista yahayahay ta makapasada ni iya sinsya jaud dalan talagan passable pero singa nauman so sa may terrain jaad syudad na Dagupan why lapod jab panagtambak na sa kaplasan ni administrasyon ng Mayor Billy Fernandez aramay dati la yalagsab ya lugar at mas lalon nalubog except sa aramay singa aramay walad gilig na karsada say for example along AB Fernandez Avenue ay ara may building singa agla na pinabagan so sa may pwesto because of that road elevation wala ra may talagang nan renovate wala ra may indemolish siya building binago po yung building ng upang sa ganon ay magamit pa rin o ni pa rin tani o nagamit niya sa panagnegosyo. Pero that i-develop to dyan syudad na Dagupan even before the road elevation at wala ra imaalis at arum ira lugar. Wala ra limad kalasyaw tan arum ira ni raya balay si for example Urdaneta or Mangaldan. Yan dyan unta tuloy sa negosyo ang gano panaoy mamauran taaglara masyado nadilap pero are residente baratoy si katuman so dakel ay apektado panaon ana say dilap jaud syudad na Dagupan satan at anta tayo walalare manlilik na ay tagadya syudad na Dagupan.
Sakitan susamay singa nariringil tayo, ya ibabaga na sari tagadagupan, ya negative factor against nasaya administrasyon to ng Mayor Bilen Fernandez. Maliban na lang siguro sara may diehard ya Fernandez ang gano aratan at nadilap at because of the road elevation aratan at agmura na pigar. Mansin siya so sa may suportara at si Mayor Bilen Fernandez. Katon jadagupan, it's anybody's game. Hangga punes susamay makakasigurado no syupan talaga susamay unyurong until ayan na sumpal susay election. Pero singani baga tayo dunan ang gano inerya lugar kumon at malinis susamay eleksyon tanuan to sa may boses na karaklan. At sikatutan sumagmaliw ya talagan may resulta ang gapula kumon sa may nibagan Saul. Wala ra may imbubunong iraya election ya si unya kayurong because of haliwan smart matic kundi smart magic lapod ibaga iyawalan impan Saul. Anduk-dukay ni so sa may oras na say panagboto manlapod manalauna la so alauna, alas 2, 3, 4, 5, 6 6 oras ni. Pero impano bandang nga mo siguro impano atay alas 6 konto at malasay mo la daisot mo la siguro say umbubuto at saratan iya oras. Pero Gao day so bumbubutod satan expect ya jud sa represinto amayamay siya sari tuto ay mambantay nangda so samay magmaliw ya resulta na sa eleksyon. Dakel so sara may mantalaran especially ar may watchers na sari ng durmaran na ar may opposing candidates at wadtan ya mambabantayan ira. Magbabalik po ang ating special coverage sa Bantay Halalan 2025. Magalipas po lamang ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025.
Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paboritong bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bantay Halalan 2025 special coverage ng Radyo Pangasinan. Walang tila na talure minutos kasumpalan na alas 2. Tuloy pa rin po tayo sa ating special coverage sa Bantay Halalan 2025. Kasama po dyan, maya-maya po lamang ay tiyak na makakasama po natin ang ating mga kapaborito na nakakalat po naman sa iba't ibang mga presinto ng upang sa ganon ay magbigay po naman ng situational report patungkol sa nagaganap na halalan sa araw na ito. Ako pa rin po ang inyong kasama, ang inyong kapaborito Ding Aquino, hanggang mamayang alas 2. May nun yung manay, abila tayo, Sara may hayahay kung tayo. Ay, sari kandidato yan upos. At akiling ko jay, apasigimaran ko jay si kapaborito Errol, katon anunutan ko man sa bali na kalasyaw.
si mayoral candidate Patrick Karamat. Di tanod bali na kalasyaw at ang gapo susami kalaban to. Say Vice Mayor at ayay si Vice Mayor Kevin Roy Makanlalay. Singa walay kalaban tuya mo pero sekunda singa token candidate. So ibabagay sure winner ayay si anggar walay kalaban to. Sure winner as Vice Mayor of Kalasyaw si Vice Mayor Kevin Roy Makanlalay. Now Mayor of Kalasyaw. Talanan tayo sa report. Nasaray kapaborito. Sara may nalutur da iran balita at saray nandurumara ya presinto. Komon kabaluyan at singabi la tayo niman komon kabaluyan ang gano wala may sakuya party list dyan luyag na party list not based in Pangasinan. Yan ang busbus na kwarta dyan Pangasinan. At sinsya ni Kumon ya ara may party list wala nakabase dyan Pangasinan at manalo at sayay nagagawa o ayay kaplusan iya eleksyon. Ditan manayad balin na linggayin. Wala may kini api tungtungan tayo si Vice Mayor Dexter Malikdam. Yan natanat kandidato pagka-mayor di tanad balin na linggayin. Singa wala may imbaga to ya ang pinagawaan kanto. Ta singa say Maxil ay kandidato ya Vice Mayor amay walad biyak. Say kanto ang gapoy nagawaan. Pero atan siyempre singa mismon sikato at sikatutan so sa may ilaluan to yan nanunung to during the campaign period ya sa may Vice Mayor ya wala udbyok bilang tila ya si Vice Mayor Councilor Vice Mayoral candidate Jim Crisostomo ay sa tandem tuya the former Mayor Iday Castañeda. Sa kaitan at sara may ilaluan ya malot ya labanan. Ditan at saray balay ja at Pangasinan. Atay balay na linggayan. Balag ja tepet makapawil kasi si datin Mayor Iday Castañeda. Yan agag nalilingo say balay na linggayan at binumbunan. Hangga sa may 2016 at binumbunan na Saray Castañeda for a period of 27 years. Manlapo the late Mayor Jonas Castañeda insan sinublay nun asublay nun Mayor Iday. Si Katuya man kasi sa may pangkanunawa ya makasublay. Lamot iray o makapawil. Iray Castañeda ditan ada balay na linggayan o dino unsublay ay si Vice Mayor Dexter Malikdam. Yan ibaga tayon na ugaw-ugaw ni iya magmaliw ya Mayor ditan at linggayan no manalo. Sa isa ko ya faktor ditan at ibabagaraya amay financial aspect at sa ikmanda dakil sa may kwarta nun Mayor datin Mayor Iday kwanda. Pero siyempre aliw mo ta it's not definite ay sa kwarta yala ng sumakapanyari. It's not proper to say yanubalag sa kwartam at sikala so manalo. It may help pero
aliwansaman susamay deciding factor. Aton ang gano nan saliw kay boto, nan iter ka na bulas, nan iter ka na asin, anto ka man so intermudtan, no agkalabay na totoo, agda ka iboto. Tayo po'y nainiwala na wise voters po ang ating mga kalalawigan dito sa Pangasinan. Tayo po'y nainiwala na tinanggap po nila yung mga, sabihin na natin na pakurong, tinanggap po nila yung mga sinabing pagmamahal dahil hindi naman daw pagbili ng boto. Inawa da so saray panangaro pero say may konsensya da at iboto da ninsensya so sa may antara iya makanipugan. No walay manipag bibilang ya ipawil ay sakay ya nanuloy o probinsya o sakay distrito, sakay balay, ang gano agbibilang ng saliw at sikatutan susamay suportaan, which should be yad o dino amay dapat ayasatan suwala iya nagawa. 11 minutos kasumpalan na alauna. Ditan at balay na malasiki duara sa may mayoral candidate mo ditan. It's a fight between Vice Mayor Alfe Soriano tanuntan met at si Councilor Kerry Dumantay. Graduating mutla third term tulanatan ng Mayor Noel Anthony Heslani who is running for Vice Mayor against the first Municipal Councilor Dang Mamaril. Ara may mga ibabagadara arom ay it's a sure win for Alfe Soriano, Vice Mayor Alfe Soriano kwanda. Pero wala ra may mga ibabagaya paano walay sikrito tumat ng Kerry Dumantay. Nubibilang sure win susaray Soriano ayam la sa may pangkanaunawa yawalan makapawil at pwesto. Susaray Soriano ditan at malasike. Kasi no agak nalilingok yun yung amay last term ng dating Mayor Alfonso Soriano was 2007. Nang graduatean di sinublay ng dating Mayor Armando Dumantay for 9 years, 2007 plus 9 is 2016. Then 9 years ng Mayor Noel Anthony Heslani duga 2025. So numanalo natan si Vice Mayor Alfe Soriano at makapawil sa Sari Soriano ditan at munisipyo after 18 years. Dia balo tayo balay na Santa Barbara. It's a one-on-one fight between incumbent Mayor Carlito Saplan, then si former Mayor Joel De Los Santos. Nanunutan amay 2022 at nang graduate si Mayor Carlito 2019. May 2019 nag-graduate si Mayor Carlito Zaplan. Then sa inlaban to si Carlito Zaplan Jr. against si Vice Mayor Joel Fernandez de los Santos.
atalo so sa plan at saman. Sa kwanda, ara may supporters na sa plan, ara may pro sa plan. Sa kwanda, andi bali. Atay de Los Santos, taloy taon labatan. Kwanda. So, noong 2022, Kim mandidato si Mayor Carlito sa plan. Tuwa-tuwa met, analo, akasublay. So, one term labat niya si Mayor Fernandez de Los Santos. Election 2025, labay ito susama pawil. Pero, with too much confidence, ay si Mayor Carlito sa plan sa kwento, ang gano, wala rin may ibabaga, dapat aglaki mandidato kumunya mayor si Mayor de Los Santos. Ta siyempre ataw la sa may imbunag. Akayurong iray sa plan insan laban ni di singa malabo ya talaga kunda. Sa ikwanon Mayor kwandara ara may supporters nun Mayor Carlito sa plan sa ikwanda mas maumalan ang kandidato tapian naantaan to ya aglalabay na to. So, wala ni ang ibaga ya ang ganong kandidaton konsyal kuno at natalo. Pero that's their opinion. Kasi kasabi sa may politika, siyempre kanya-kanya tayo na opinion. Wala mo tiramay kini, wala mo tiramay singa supporters na sa kaya kandidato ang ganong sa may susuportanda. At nagyamakapkapoy at ibagaran agaylay kasel. Wala man, that's their opinion. Wala mo't may non-post kung sure win Mayor Carlito sa plan kung few days before election. Katun sekonda akin paano to naantan ang po ni bilangan kanda asong palasirin at kit ibagaton sure win kanda. Walang ibaga kadsata satan at sekang kuta pulya na nyo labata siyempre opinion to labatan. Si katoy pananisya to. Sa kwanda ingan dyan sa may impano amin ya sa may line up na sa plan at unlusot. Pero on the part at sa may maka De Los Santos ang matira umpayag. May line up ng Mayor de Los dating Mayor de Los Santos at ibabaganda kalmet. Susara may ibabagaran maksil. Tansatan niya kasil naantaan kasumpalan tuya so nagagawan election ada sayaya agaw. Maabig ngarem magandang hapon pumuli sa atin pong mga tagapakinig, sa atin pong mga taga-subaybay. Ara may agakabuto, kalkalnaan nyo na siguro. Agyula alagaran, susamay nangaruman kayon maong. Total, nayarin na akapilikila siguro talaga no siya para may iboto yo. Kalkalnaan nyo la, so unla presinto. Tano bibilang ando ko ini susamay pila. At ano san pila bat? Susatay pila. Kasi ay eleksyon, ay kabuboto at sikatuyas sa may ituro mano na karapatan na pantay-pantay po ang lahat, mayaman, mahirap, kahit ano ka man, tig-isa po tayo ng boto. Na gamitin po natin yan, ang ating karapatan, the right of suffrage. May karapatan po tayong bumoto na dapat hindi po natin sayangin. Tana kumon amay ibuto tayo, singani baga tayo dunaan, amay talagan labalabay tayo, iya ibuto, iya amay makanipugan, iya walan manulid probinsya, manulid sa kaya distrito, manulid syudad, taon-taon mat manulid at sa kay magmali opisyal, at sa kay yabalay. Yakamon sa ibuto tayo, it's not based on pakurong. Ag kumon akabase, hindi sana nakabase
doon sa tayo ay tumanggap. Agkumun akabase lapud si katayo at akaawat. Agkumun akabase lapud si katayo at akipila tan adirwan na say sobre. At asatay nawa tayo mulmulag irata na narin babalo kanto. Pero mulmulag tanya kantidad no ikumpara. At sa may sakya kandidato yag ang iter. Abang balot tudtua so panagserbisyo. Ang tigawon tayo sa tayo kandidato, yan ang pakurong. Ang iter na sa may sobre, pero pakayurong to. At bibilang, magmaluya kurap. May pit-pitapit-pit at pundoy munisipyo, pundoy balay, pundoy distrito, pundoy probinsya bibilang. Sikatuman susamay aliwa. Sikatayo sulugi. No uman. Singa na usar tilabat, atirikan tilabat. Nalinlang lang po tayo diyan po sa mga pakurong o kaya'y mga ibinayad po sa atin para po sila ay iboto. Kaya dapat sa pagboto ay meron po tayong paninindigan na kahit hindi po tayo tumanggap ay dapat nating iboto kung sino po yung mga nararapat na umupo bilang mga opisyal. Galing nga tayo kanina, nalapo tayo tan at balin na Bugalyon, partikular tan at barangay Purtik. Maabig yang aram. At sari dumirigar tayo di tan at barangay di tan at balin na Bugalyon. Naniman manaya, nalapo tayo barangay Purtik, anang nang tayo man. Si Jerome Ballesteros Antinor. Antinorio. Tan tinupot ko sa kung si kato siyupatay gobernador mo kung si Jerome sa kwanto agay mutlatan serding kwanto agyulata teputen ta antayulatan kwanto ay siren kung kumat Jaod balay na Aguilar. Kimandidaton manayad talamot si may asawa ng Mayor Sagles. I forgot the first name. Against incumbent mayor pa may incumbent mayor ditan. Lingunan ko lata bayag mulan ninsa mataltala ka makakarditan insan siguro mga 2 years mo lang siguro agak akakartad Aguilar. Singa Soriano man amo, singa Soriano may kinditan may incumbent mayor. So it's Soriano and Sagles. Against Sagles, so walang manlalaban ditan. Diyan Labrador, we have Mayor Akain and may Arenas amo man so kindita na may challenger ditan at balay naswal sakitan at sara may impano sa aliwan impano sakitan at sara may malat so say labanan. In between Celeste, anak ng Congressman Art Celeste, dan incumbent Mayor Kalugay. May mga insidente po naman ng pananakot dyan po sa Sual. Meron yun na paulat base po naman sa report ng Philippine National Police na kung saan dyan, nangyari ang pananakot dyan po sa may Barangay Victoria. Then kinagabihan ay dyan po naman sa Barangay Kalumbuyan.
involving two armed men, dalawang armadong kalakihan. Na masabi po natin na nangyari po yan dahil po naman sa papalapit na eleksyon. Mang-graduate kasi si Mayor Dungkalugay, who is now on his second term, running for his third term. Sa Ikwandara maarom mang-graduate. Pero sa Celeste kalaban to Ikwanda. Akinata Celeste mo't balot so kalaban to nun imbunag. Pero he won by a wide margin against former Congressman Boying Celeste at sa may 2022 elections. Then Nathan, another Celeste is running as mayor ditan at bali na Sual. Kundara arom mang-graduate ninsin siya. So, wait and see po tayo. Tingnan mo natin kung ano talaga ang mangyayari diyan po sa bayan ng Sual. Gusto pa kaya ng mga residente o butante diyan po sa bayan ng Sual? O kaya magpapalit na kaya ang mga ito ng kanilang mayor? Sa ngayon ay base po sa mga narinig po natin, still it's anybody's game. Parang siyempre kung supported ng kabila, say for example supported ni Kalugay, sasabihin is malakas si Kalugay. Pag supporter ng mga Celeste, siyempre sasabihin papalit na ang mga Celeste. Pero it's anybody's game until such time na matapos na itong election. Tulad po ng nasabi natin, sana maging yung mga nangyaring untoward incident ay hindi na po madagdagan. Maging mapayapa po sa mga susunod na oras hanggang sa matapos ang bilangan. At maging sa tapos na ang bilangan, magiging tahimik pa rin ang ating probinsya. As a result nitong ginaganap na halalan ngayong araw. Arom niran balita, arom niran impormasyon ni paakar at sayay election ay. Oy, ditanod kina, ditanod yay, baloy na lawak, wala may saksakaya kandidato ditan. Saksakaya kandidato na api. Umbabatikiya konsihal, may kapitan na barangay Talugtog, nalilingo. Barangay Talugtog yan inaret no si Katuya susamay kyan, no si Katuya sa may mangkakampanya at ibabagay singa wala sa may singa harassment at ay ibabagay ang gaman saksakoy iya kandidato na sa api pagkakonsyal at maksil singa may balag susamay kinto may tsansa to ay makalusot ang gaman bukbukor to ang gapoy kaiba to ed partido. Duara sumanlalaban ditan ya mayor. Of course Mayor Balderas. Then my challenger is Attorney Rebohio. Talabat ay si Rebohio singa ang gapoy line up to. Damputan siyam ya minutos. Puta-putang Iren balita. My brother is not a pig. Walang himala. Puta-putang Iren sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Isang paalala mula sa Sinbelco.
Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Robio, Paborito! Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito! Tansyag Villasis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Pantay Halalan 2025 Special Coverage ng Radyo Pangasinan. Walang tila na talumputan na 2 minutos kasumpalan na alauna. Sinsaniyod saya ay special coverage sa at sa nagagawan eleksyon Bantay Halalan 2025. Diyan sa rarom yung lugar at wala ra sa ramin nagagawa ya violation. Ni paakar sa nagagawan eleksyon sa singayay sample ballots distributed near Calaucan polling site, although ayaw ita wala metro Manila. Tan kumon sa agawon Metro Manila at anggapuya agawa jaud Pangasinan. Taunong sa balita, several sample ballots at ibabagay walan and distribute ipinamahagi po naman sa mga butante malapit sa Calaucan City polling site sa araw ng eleksyon. Ngayon po yan na ito po ay paglabag sa COMELEC o Commission on Election Rules. Sa ikwento dyan while printing sample ballots is permitted, they must not be presented as official COMELEC materials. Sa pan-distribute na sa sample ballots at agaw na eleksyon at singa kinalalamang niya constitutes campaigning o singa kalanlamang mang kampanya. Yasaya at walan isusubal at dalam na sa lapo say at isusubal kasumpalan na say campaign period. Say campaign period concluded on May 11 kwanto jay. Pero aliwaya it should be May 10. May ago na Sabado tanggad sa may ago na Sabado alas 12:11 nan sampot. So sa may campaign period. Illegal campaigning po ang pamigay po ng campaign material and that includes sample ballots
ay campaigning po, unprohibited po ng campaigning Comelec spokesperson Rix Lavgianco o unungod sa balikas ng spokesperson na Comelec Rix Lavgianco. Sa kaya may sample ballot siya walan ni in-distribute at ibabagaod asingger at sa San Jose Elementary School at awalan na sa logo na sa National Printing Office. Ya saya sa may ahensya na gobyerno ya responsable at impamprint na sa official election na balot sa. Siyempre atanay nayarin na sa manipulasyon na sa kaya politiko. Wala ra may manggawan na sa may kurang ang gano illegal aglapigaya makalusot. Tapan dyan untan at manalo sa kaplusan iya nagagawan eleksyon. Singa ni ba tayo dunan? Kumon aratan ya klase na say aktibidad ya agawa partikular di man Caloocan City at Metro Manila at aga-agawa ja luyag na Pangasinan. Muli paalala po naman doon pa sa mga hindi pa nakaboto. Huwag po nating sayangin yung pong ating karapatan. Nagamitin ngayong araw yung karapatan nating bumoto, the right of suffrage. Siyempre, tulad din po ng nasabi natin sa unahan, bumoto po kayo ng naayon sa inyong kalooban na kung sino ang karapat-dapat at hindi po nakasalalay doon sa ibinigay sa inyo, doon sa ibinigay na pakurong o whatever na regalo, sabi pampasaya o sa itutubad sa atan panagtirik na boto. Although wala ra may kandidato mo talaga ya antara ya agtula may ibagaya amin ni danda ut boto ud sikara. Pero siyempre si antara mo aratan at makatulong. Pero wala ra maarum yakin mo ara may butante ya gano agtan ang iter atan iboto ka iboto kanda. In fact walay kandidato natin yang agnan iter hindi naman talaga po siya nabigay kahit saan dako. Pero marami tayong marami tayong mga nababalitaan na siya ang iboboto nitong araw na ito. Sara may arum. Wala ra may arum ya. Wala ra maarum ya kandidato. Ano iner at amay-amay so Sara may pimipila ud sikara. Wala ra may impapangako damet. Siyempre impangako tan ud sa kay butante, taliter mo met libre. Labalabay da. Pero wala ra may pangako kuno ya ang lamang inter na samay kandidato. Ni paakar at sayay arapan ya eleksyon. Say kwandara maarom ag ang iter ag iboto. Pero wala ra maarumet ya agmet ira manaalagar. Taaliw mo ta amin ya butante at manaalagar na satay iter na kandidato. No wala unsabi kwanda di subiit awatan. Pero no ang gapo ang dalabat ang tinagawa no kwanda. Pero perlos buenos wala ra mambalot. So ara may butante met ya talagan manalagar. Wala met ira may coordinator ya aliwan coordinator kwanda at ibabagaran ingkukupit allegedly. Pero mas maragap ara may impapangako na sara may kandidato dapat si Mabe. Tapanjaduntan at paano to no may sikan coordinator may kandidato met kinay. Sikay ang iparisibyan da bibilang ay palimaanda
nasa may iter. Iya panangaro at saray totoo at agmo inter imbulsam. At atalo bibilang at sa may lugar mo. Naani si kay natutel. No atalo may kandidatom. Jad saray ditanay wala may survey. Ano iner at singa walay pag-asa. Nasa kay may challenger iya kandidato ditan the 5th Congressional District. Kandidato pagka-congressman ditan at kumalima iya distrito. Against the incumbent congressman. Dan ibabagan na walay kasil tumet susamay sakay kandidaton mayor ditan at balay na binalonan amay challenger. Pero napawilin tayo sa syudad na Urdaneta may kwandalante money speaks in general man, pero not at all times. Yasatay kwartan lanang sumanalunggaring no nasabi susamay eleksyon. Dire-diretso sa may coverage sa'yo, dire-diretso pangitir na impormasyon, situational report, hanggang sa may impormasyon, ni paakaran sa may panagbilang la, may counting. And say counting, maybe will start around 7:30 siguro. Kasi mansamputan alas 7, so sa may panagboto, impano man extend nitan. Kasi sa antatayod saya, nimbagan alas 7, basta alas 7, ang gano'n ang kanya kaboto, at wala man kalaad presinto at sumpalin. Nasaray poll workers amin at makaboto na idan amin at na idan na say pangkanaunawa tapan jaduntan at niiter damat susamay disyunda at sayay kaplusan ya eleksyon katon naman extendan paano mga alas 8 ungga po susamay panagbilang usamay counting. Diyan sari bali-bali, may numaylatan ya mamainumay kintan na antan no sa may resulta. Si for example, mayor, asumpal sa kaya presinto, then wala ra may tutuda, matar may supporters, manu-obserba, sari nandurumaran barangay, mamainumay dalatan sumadaan, no sa may manok da kasi for mayor, sarang may konsyal at wala unlusot. At kumon, singa di ba tayo dunan? May to be elected as a public official at may public service ya talaga susamay iter. Aliwan sa may pansarili. May nunyari total public servant ka sarag mon isakripisyo sa may sarilim for and in behalf at saray karaklan for and in behalf of your constituents saratan so pinangakuan mo nasa may serbisyo aliwan sa may pangako labat pero no akayurong la at ang gapumet lamlamang. Hindi po naman ibig sabihin na masyadong mapaghanap yung mga tao, pero yung mga tao deserve na makatanggap po naman ng serbisyo sa mga tao. Sana yung makakaupo kahit anumang posisyon ay yung kapakanan po naman ng mga tao, yung ikaulad, yung pong kalagayang pang-ekonomiya ang uunahin. Yung mga programa, say for example, mga livelihood program na makakatulong po naman bilang pangkabuhayan ng ating mga kabayan ng mga tao. Dahil yan po ang pangunahing problema
ang patungkol po sa hirap ng buhay. Huwag po nating sanayin ag tayo ra ipapasal. Iray totoo, yauna sa satay ayuda. At satay ayuda at sikatutan susamay ibabagan mampangiras na samay tuto Puerlos Buenos. At nayarin lapod satay mantutumbukan, walay tupad, walay AX, nandurmaraya klase na sa may tawag, na sa may financial assistance, pero just the same, satan at ayuda. Say for example, ay akap. Di ba atan suku questionan, nasaray opposition, at satay akap no akin at satan at kabyangan, nasay general appropriations, o satan at walay allocation, where in fact, satan at agkabyangan at sa may ang gapoy allocation at sa may General Appropriations Act to the extent wala ra may departamento na gobyerno iyano iner at akulangan lalaingan aso sa may pondo. Manunanod satan at sa Department of Education iyano nanunutan at sikatutan su kinestyon na wala ra may nan-oppose wala ra may nang question at satan lapod unong manaya at sa konstitusyon na sangayon sa saligang batas ang Department of Education ang dapat magkaroon ng pinakamalaking pondo sa lahat ng departamento ng ating pamahalaan. Meaning yung allocation po naman ay malaki, pinakamalaki sa lahat nga ng departamento. Pero sa may agawa at say may budget, national budget for 2025 I should say, at aliwan sa DepEd no ag-ingan sa Department of Public Works and Highways may request na sa Department of Public Works and Highways as budget for 2025 aglabat interno ag-ingan sinubsubraan ni noanto so sa may rason at sinubsubraan ni tan budget katon ag naiwasan wala ra may singa opinion siyempre DPWH those are aratan ya pondo para sa infrastructure projects tan siyempre issue mo tan ya no kasabiod infrastructure projects at wadtan so sara may ibabagay singa overpriced na sakya project wadtay commission no akin at overpriced it's because at sara may SOPs na saray opisyal kumon at amay mga programang pangkabuhayan singa dita na at balin linggayon at auditan at second district at balitado yan sa ating kaplusan ya congressman at ayuda at second to may challenger met ya congressman at second district at ag ipapasal iray tutuwag po nating sanayin ang mga tao wag po natin yung pagbibigay ng ayuda ay tila po naman sinasanay ang mga tao na tila ginagawa po natin silang pulubi. Agtira gawon niya may papayabol iray totoo. Iya manalagar labat nasatay ayuda. Although it will help a little pero sa kabuuan po ay hindi po yan nakakatulong kundi parang lalong nagpapahirap sa taong bayan dahil natututo po yung iba na maging tamad na lang. Maliban na lang doon sa mga talagang tumatanggap ng ayuda at maliban sa ayuda ay talaga po namang nagsisikap na with or without ayuda ay talaga po namang kumakayod ng naayon sa kumakayod ng upang sa ganon ay makasurvive mabuhay ng marangal kasi no dakil so anapan dakil sa livelihood may mga hanap buhay ang mga tao, hindi na po nila kailangan ng ayuda. Kasi pag may sarili kang hanap buhay, may trabaho,
ay agkala na kaukulan ay amay mantalaran kakalamor no kapigan so sa may pangiter na ayuda. Walay sarilim yaanapan dakel so sa may livelihood na gobyerno, livelihood program na gobyerno para saray karaklan agla-alagar-alagar iray amay misam-saman kanil nagkalalad sa atay tupad yan ano arom pangkukulkulan anasay sa naabay akin wala ramay akin kanda singa sa kaya pamilya akin tupad la namatan nantupad lamay ng kiyan kanda nantupad lamay kapamilya to natan kapamilya to lamet kanda samantalan amay sakay at mantatalaran mo't iya makasublay sa tay tupad amay 10 days iya man trabaho 2 hours a day si katuman within 10 days si katuman so sa may amay naawat iya makatulong at say pamilya pero no saray tuto singa nibaga tayo dunan no saray tuto at dakel so amay nawalan ira na samay anap bilay at panamuglay na say livelihood program na say gobyerno agdaling gisen so satay tupad agdaling gisen so sartay mipila ka ang gano ang putaputang agdaling gisen so satay mipila ka ay alaok-laok so sari tuto nandurmarlay ang so naagom mo malinglingot ire tuto kalamor yamana alagar nasatay ayuda. Pero ito pal lapod kakulangan na sa livelihood program na gobyerno. Siyamiran minutos na batla so walang nakukiraan antes na alas 2. Pawil tayo tanay od balay na manawag ay inor amay imbalik eleksyon no nanunutan it's amay 20 recall tilabat amay 2022 elections it's Vice Mayor Domi Cheng against then board member Ming Rosario. Sa analon laban ng Rosario Saman, I guess it's 152 something like that. More or less 150. Yaboto labat so walan analon to. Then sa challenger natin si Vice Mayor Kim Amador. Malit sulabanan, sekunda parihon manggagastos. Agtili ibagaya, parihon man sasaliw na boto. It's manggagastos. Siguro aman susamay the best term tapan aguntan ni aganibaga iya vote buying. Parihon manggagastos tan, wala ramay may babaga. Yan to'y pawilon mo ni ng Amador. Tamarakap sugagawan ng Rosario. Wala mo't iramay nakakatungtong tayo mismo yabutante na say manawag sa kwanda duma sa serbisyo ng Amador kwanda. So aratan singa rason na sa rebutante will settle down kasumpalan na saya nagagawan eleksyon. Makapawil kasi si Vice Mayor Kim Amador as mayor bitan at balay na manawag o dino maka second term kasi yay si Mayor Ming Rosario tanan atapatiya at samay amasong pala sa filing na sa certificate of candidacy sa kwanto
nakakalungkot singa makapairman ko no akin at sikato at laban ng lamat. Pero sa ibaba ka tumat, it's a democratic process. It's up for the Manawagueños no siya pa sa may piliin da at say kaplusan iya eleksyon. Total sa kwantumat, saksakay susamay target, saksakay susamay purpose, the objective, na sakay kandidato may mangiter na serbisyo partikular at saray Manawagueños. Aman lang very divisive. Walay kinatalaga may nagkakaroon po naman ng pagkawatak-watak, pagkakabahabahagi pag ganitong panahon ng eleksyon. Mga magkakaibigan nag-aaway-away samantalang wala ra maagas ang kakaaro, magmaliwyas ang kakaaro because of election. Wala may issue, wala may issue na sa may dialysis machine ditan, which was procured asaliw during Vice Mayor, during the incumbency of Vice Mayor, then former Mayor Kim Amador, yaga usaran. Lapod walay problema walay problema sa may branding, singa aliwan tested and proven. So sa ikwanan ay si Mayor Ming Rosario. At nangangante pa, nubibilang labat. At manalo yay Vice Mayor Kim Amador makapawilya mayor. Usaran to kasi susamay aliwan branded dialysis machine walang questionan to no akin at aga inusar na sa kaplusan ni administrasyon akin at ag inusar na sa munisipyo ibabaga to at satan at sayang kwarta na munisipyo pinabangan kumon na saray residente na Manawag wala susamay sakida kidney failure. Pero sa ikwanon na Mayor Ming Rosario as a doctor by profession at ibabaga to samay it's better wala may binila to sa kuya brand nasay dialysis machine tested being used mostly nasaray dialysis centers and nandurmaran dialysis centers diyan Pangasinan o not only in Pangasinan nag-ingan nationwide sakay tanya issue raised by Vice Mayor Kim Amador against the Rosario administration. Taluran minutos labat laso nakikiraan ang tisyaman alas 2 sa talarnan nyo ni sari kakaiba ti jay sari untumbok iran angkor at say coverage tayo na say halalan o bantay halalan 2025. Hanggang mamayang gabi na po yan ang ganaan nila nulabi at sa may oras na panagbilang. Ako po ang inyong kaibigan, ang inyong lingkod, say Amigo Radio, Magteryo Lingkod Ding Aquino. Ang ititilak na maabig yang aram at si kayo namin. Tana, kumon. Iran Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas.